Hello mga Inday, today is Monday, December 23. Hinintay namin yung pagdating ni Seth dito sa Iloilo. Kasama ko yung mga Sethians. Dahil wala pa akong almusal, tanghalian, at nandito na ako sa airport, saka kahintay kay Seth. Yan, kain tayo. Yan yung in-order ko. Itlog, sunny side up, rice, tapos corn beef, tapos ano tayo kamahal? Maganda-anda na kayo ha at magpapapicture kay Seth. Bye, Seth! Hi, Seth! Baliskad! Wala? Nan! Ako ay ako. Kami ba ay ba? See you later, Seth. Mga fans nagutom yan sila kaya kumain. Na napapanood natin online sa iWant TV digital movie na Wild Little Love. Sino nanonood dito ng Wild Little Love? Wow! Okay. Siya din si Mikoy ng Kadenang Ginto. Ladies and gentlemen, Iyo! Let's show some love to Seth Fedelin!
Gusto nyo ba ng isa? Pero, sabayan nyo ako, ha? O sige, sama tayo. I love you too. Haggard kami lahat. Mula umaga hanggang gabi. Yan, nakikita mo, Seth, kung gaano ka namin